mula sa matataas na bundok hanggang sa kasulok-sulukang gubat. Ultimate dream namin na ma-document ang amazing landscapes at incredible wildlife dito sa Pilipinas. Ako si Dennis. At ako naman si Celine. Kasama ng aming mobile home na si Eli the Camper Van, kikilalanin at susubukan naming tunghayan ang lahat ng magic na meron tayo. Ito ang aming mga adventures. Hello, hello, hello! Welcome back to our channel. Nagbabalik si Celine sa wakas. Hindi na ako mag-isa ulit. So, anong gagawin natin today? No, today, samahan nyo kami na mag-picnic. So, ganito yung dalasang date namin. Nakakadalasan, hindi naman namin pinablog. Ngayon, kasama namin kayo. Malapit lang itong pupuntahan natin dito sa Sorsogon City. Time check tayo, alas 2 ng hapon. Let's go! Let's go! Kaming papunta dapat sa spot natin ngayon at minadaanan kami. Nakakuha ng atensyon ni Celine. Ayan. Doon sa may damuhan may malaking heron. Galing, no? Kaso nung pipicturean ni Celine yung purple heron, yan, lumipad naman. Kaya sinubukan pa rin namin hanapin, kaso hindi na talaga namin nahanap. Kaya ito, tumuloy na kami dun sa dapat na spot namin. Problema naman, sarado pala. Ginagawa daw yung daan papunta dun sa spot na yon. Buti na lang nakahanap kami ng spot para sa hapon na to. Okay, nandito na tayo sa spot natin. Actually, hindi namin ito pinlano. Iba dapat yung pupuntahan natin ngayon, pero sarado pa daw yung dapat na pupuntahan natin. Anyway, promising tong spot natin ngayon. Dito si Eli. Gilid lang. Park lang tayo. Buwan natin makita dito. Wow! Hindi tayo maligo, babe. Kita ang Mayon volcano. Siyempre, pag nagpapalipad tayo ng drone, matik na yan. Nilalapitan tayo ng mga kabataan. Nakakatuwa rin naman makita yung mga reaksyon nila. Pero buti na lang, after namin itabi yung drone, hinayaan na lang nila kami. And so, dito nga sa spot natin, may mga puno ng talisay. Tapos, now we're under its shade. And then, dito sa isang puno ng talisay, I saw some yellow mushrooms. Na-picture na natin yung mushroom. So, itong mushroom na to, it looks like a leucocoprinus species of mushroom. Possibly leucocoprinus birnbaumii. So, distinctive tong mushroom na to because of its yellow color. And it often occurs sa mga greenhouses at saka sa mga paso. Interesting fact is, it's poisonous, so hindi siya pwedeng kainin. Nag-o-occur din siya usually sa mga tropical locations. So, tulad nga dito sa Pilipinas. Then, dito nga sa talisay, sa malaking talisay na to, merong a couple of leucocoprinus mushrooms. I don't think na they grow on decayed materials kasi buhay pa naman yung talisay. And I have to check kung if their presence means na mamamatay na yung puno. Kasi may mga mushroom na ganun. I hope not kasi sobrang astig nitong talisay na to. And napakaganda niya dito sa tabing dagat at nakapagbigay siya ng silong. You know? Yes! It's picnic time! Picnic basket. Unboxing! Ito ang aming baon for today. Tada! Wow. So, lumuwas ako ng Maynila nung nakaraan. Tapos nag-hoard ako ng vegan breads. Meron tayong Spanish bread and pandikoko. Vegan ensaymada. Meron din tayong vegan donut. Yan. So, binili ko to sa Vegan Bakes. Siyempre, meron din tayong mga kape. Bagay dun sa matatamis nating pagkain ngayon. Yes. Rainy days don't seem so wet. Stormy nights don't stay. From the moment that we met, you were worth the wait. Oh, this could be the best thing that I'll ever know. Talk for hours and never slept. Two silhouettes on the concrete steps. We watched the sun as it slowly crept from the horizon to the place we met. Oh, this could be the best thing that I'll ever know. Baka magalit si Celine pagkakakulang kumain. Tapos nahulog, no? No! Inge. This is yours. Thank you so much. Yum. Itadakin mo. Oh, this could be the best thing that I'll ever know. Sobrang busog na, sarap ng merienda natin ngayon. So habang nakatambay tayo dito at kitang-kita nga si Mayon, subukan natin kung ano magigitsura dito sa camera naman natin. Gamit yung telephoto lens natin, kuwang-kuwa sa isang frame yung buong Mayon. Hindi naman siya ganun kaliit pagka naka-zoom, full zoom tayo. So try natin. Ganda nito kasi merong foreground ng bato dun sa malapit dito sa Pangpang. Mapicturan yung paggalaw ng mga ulap. Sana lang gumagalaw sila na kahit mga 5 minutong exposure. Ayan, makuha natin. Ay, promising. So, sumubok ako ng 20 seconds shutter speed. Ayun, kitang-kita agad yung galaw ng ulap. So, promising to. Lalo na pag itatry natin yung minutes na shutter speed. Malakas-lakas na yung alon, ah. High tide. Pa-high tide na. Ayun, medyo kabado ako dun sa paglakas nung alon ngayon. Kaya binaba ko dito yung camera natin. Kasi dun sa harap namin, Yan, inaabot na yung taas ng alon. Kaya mas safe dito. Pagkatapos ko nga makunan itong picture na to, pansin namin na gumaganda yung liwanag sa kalangitan. Kaya naman nagpalipad kami ng drone. At yun, di nga kami nabigo. Grabe naman yung palabas ng kalikasan ngayon, no? Hindi ko inaasahan yun. Siyempre, paano ba naman maaasahan yung magandang liwanag, di ba? Sulit, sulit. Yung upo ka lang dito, tapos may palabas. May palabas na. Sana nagustuhan nyo yung mga footages natin ng drone. Tapos kahit saan ka tumingin, maganda. Wow. Every corner, every side. Very peaceful pa ng lugar. Ang swerte ng mga taga dito. Gising ka agad yung makikita mo, siya. Ang ganda, ang ganda. At ayun na, tapos na ang ating adventure for today. Maraming salamat sa pagsama sa date namin. Date/documentation of everything. Ayun, sobrang nagustuhan namin yung mga nakita natin ngayong araw. Sana nagustuhan nyo rin. So maraming salamat and see you in our next episode. Bye!